Dapat matigas yung harapan na gulong natin kaysa likuran mga ka-Izor. This is 300 kilometer ride for Acos, Pangasinan Loop mga ka-Izor. So welcome to the Sul, Pangasinan. So what's up mga ka-Izor? Happy Sunday, happy Mother's Day mga ka-Izor. So today is May 9, 2021. So ngayon yung araw ng ride for Acos namin na 300 km Pangasinan Loop. So 4 AM ang take off namin. 4 AM yung take off namin mga ka-Izor. Kaya saktong 4 AM ako umalis. So Lord, kayo na pong bahala sa amin, sa lahat ng mga kalahok ngayong umaga, na sana matapos ng maayos itong aming 300 km ride for Acos. So ride safe and keep safe sa lahat ng mga kakasalubong natin sa daan. So daan muna ako ng gasoline station kasi malambo yung gulong natin sa harapan. Tanginang yan. Gumegewang baby. So takbong chill lang tayo mga ka-Izor, no? Kasi madilim pa, mahirap na, baka hindi natin makita yung lubak. Although maliwanag naman yung ating ilaw, pero dapat iniisip natin yung safe, no? So malapit na ako sa may gasoline station mga ka-Izor, no? Pahangin ako ng gulong, then siguro mamaya na lang pag medyo maliwanag na, saka ko na lang i-on ulit yung ating camera, no? Alright, so coffee break muna tayo, then Yossi break. So time check natin past 5 AM na mga ka-Izor. Kaya stop over muna ako para umihi dito sa may tabing gilid. So mamaya set up ko na yung ating camera, no? Magbablog na tayo kasi medyo maliwanag na mga ka-Izor, no? So mamaya na lang back to the road mga ka-Izor. This is 300 km ride for Acos, Pangasinan Loop mga ka-Izor. So undawin na tayo sa may Collie Resort sa may Tambubong, Dasol, Pangasinan mga ka-Izor. So almost 40 minutes na lang yung ating biyahe. So itong ride na to mga ka-Izor, or itong event na to is ride for Acos lang, hindi ito endurance. Walang premyo, walang kung ano-ano man mga ka-Izor, no? Tayo ay tutulong sa pamamagitan ng pag-ride. Sana sa lahat ng mga kalahok is huwag gawing karerahan, kasi tayo ay tutulong. Nung tayo ay sumali dito, hindi tayo ang tutulungan pag may nangyari sa daan. Ride safe sa mga may biyahe ngayon. Yeah. So welcome to the Sul, Pangasinan. So nakapasok na tayo ng Dasol mga ka-Izor.
napakaluwag ng kalsada nila dito mga ka-Izor. So itong way na to mga ka-Izor is ang daming twist dito. Ewan ko lang kung nakikita nyo sa ating mapa. So nung last kasi na punta namin dito ni Aldrin, so shoutout kay Aldrin, is doon kami dumaan sa may shortcut pero daming lubak. Then nung pag-uwi namin is dito kami dinaan ng Google Map, kaya di na ako nakapag vlog noong pauwi kami, kaya di natin to na videohan. Kaya ngayon is dito na ako dumaan. Kasi gusto kong balikan itong daan na to mga ka-Izor. So almost 1 oras mahigit na tayong bumabiyahe mga ka-Izor. So itong biyahe kong ito mga ka-Izor is safety. Sana maging safe tayo mga ka-Izor. Hindi natin bibirahin pag hindi kaya ng ating limitasyon, lalo na sa bengkingan, kasi di tayo marunong. Ang tarik. 16.4 kilometer pa mga ka-Izor. Kasi itong twist na to mga ka-Izor is 18 kilometers. Kaya grabe, mai-exercise talaga yung balakang mo pag marunong ka bumangking. Kaso hindi gumagalaw yung ating balakang, tanginang yan. Hindi tayo makalabas ng puwet. Ang tarik, grabe. Ang tarik na masikip. Pasensya na mga ka-Izor, di ko talaga may papakita sa inyo yung daanan. May van kasi sa harapan natin. Hindi kaya ng ating motor na lusutan. Mabibitin tayo, baka mag-overshoot pa tayo. Yung destination na aming pupuntahan is 8. So picture muna tayo dito sa may view deck. Sakto para makalayo yung van na nasa harapan natin mga ka-Izor. So time check natin 5:42 na ng umaga mga ka-Izor. So magdadalawang oras na tayong bumabiyahe. Wala pa tayong napuntahang photo ops, kasi ito yung malayo mga ka-Izor. Grabe, matarik na pababa. Sana maging goods yung ating recording. Grabe. Gusto Lord.
7.8 kilometers. Ay, kambing. Tabi kayo, tabi. Padaan ako. 6.8 kilometer. Yung pangit ng kalsada, putang ina. Parang umaalon ang puta. So, hanapin natin yung Collie Resort kasi doon yung photo ops na sinabi. 3 minutes na lang mga ka-Aizo. Collie Beach, saan ka Collie Beach? Collie Beach, Collie Resort pala. Saan na yun? Saan na yun? Hindi na tayo sa Collie Beach. So mamaya na lang mga ka-Izor, see you na naman sa next checkpoint, no? So dito ko muna tatapusin yung ating vlog dito sa pagpunta sa Collie Beach. Ang dami na natin yung kasalubong ng mga mamaw. Magiging scooter ang puta yung motor natin sa mag